Hello at welcome sa ating MathGaling channel. Sa video na ito ay mag-solve tayo ng proportions at hanapin natin ang value ng x. Meron tayong mga halimbawa para makita ninyo kung paano gawin. At kung bago kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. Okay, so first example natin, x over 4 is equal to 7 over 8. So, paano natin isolve ito para makuha natin ang value ng x? Okay? Pwede itong i-cross multiply. Pwede, di ba? So, ang gagawin natin, cross multiply. Itong x at ang 8, i-multiply natin. Ganito. Tapos, ang 7 at ang 4, i-multiply natin. Ganyan. Pwedeng ganito. Okay? So, ang mangyayari, iwan natin yung x sa right side, sa left side. So, ito, 8 times x is 8x. Tapos, equal to 7 times 4 is 20. 28. Tapos, x lang yung gusto natin at merong katabing 8 at this is multiplication. Kailangan nating i-divide ng 8 para mawala yung 8. Tapos, divide rin natin ang kabila ng 8 para balanse. So, ngayon, itong 8 at 8 mawawala dahil 8 divided by 8 is 1. So, mawala siya. X na lang ang matira sa left side. At ito naman, itong 28 at 8, common siya by, anong common? Common by 4. So, pwede nating isulat ang 28 na 4 times 7. Tapos, ang 8 naman ay 4 times 2. So, pwede nating tanggalin ang 4 dahil 1 na siya. 4 divided by 4 is 1. So, ang final answer natin para sa ating x is 7 over 2. Yan. Isang pamamaraan. Pwede rin na ganito. Okay? Ang target natin is gawin natin silang pareho, di ba? Kasi ito ay proportion. So, x over 4. Kung titingnan natin, naging equal siya dito, ang denominator ay naging 8. Di ba? Dito sa right side, naging 8. Paano ba naging 8 ang 4? Anong ginawa para maging 8 ang 4? So, multiply by 2. So, pwede natin gawin ganito. X over 4 times. So, gawin natin 2 divided by 2. 2 over 2. Kasi hindi mo babaguhin, di ba? Ang 2 divided by 2 ay para linyang 1. So, 2 divided by 2 is 1. So, hindi mo binago ang x over 4. Okay? Tapos, yung 7 over 8 ay 7 over 8 pa rin. Okay? So, ganito lang. Equals 7 over 8. So, kung titingnan natin, x times 2 is 2x. Tapos, equals 7. Tapos, ang sa baba, naging 8 is equal to 8. Tapos, kung titingnan mong maigi, ibig sabihin, ang 8 at ang 8 ay equal. Ibig sabihin, itong 2x ay equal ng 7. Kasi, equal na naman ang sa baba. So, babalik tayo dito. So, magiging 2x is equal 7. Scroll down natin. 2x is equal to 7. Ngayon, ang x merong katabing 2. So, divide by 2, divide by 2. Ang answer mo ay magiging, so ito, ang 2 mawawala na siya. So, ibig sabihin, ang x equals 7 over 2. So, pwedeng ganito, pwede rin ang sa kabila, sa right side. Okay? So, depende sa kung saan ka komportable. Kung sanay kayo sa cross multiplication,
yun ang gawin ninyo kasi sigurado kayo sa pamamaraan. Kung mas gusto nyo naman ang ganitong paraan na isipin nyo lang kung paano naging 8 ang 4, tapos yun ang imo-multiply ninyo sa numerator at denominator, then mapunta kayo sa ganito at ang isipin nyo na lang ay ang top part kasi yung denominator pareho na naman. So, ganito lang. So, pwedeng ganito, pwede rin ganito. Basta sa paggawa ninyo ng steps ay wala kayong nilabag na math rule. Okay? So, second example. I-erase ko na to. At kung hindi pa kayo tapos sa pag-copy nito, pagsulat, i-pause niyo ang video. Okay? So, erase ko na to ha. Para punta tayo sa ating second example. So, example number 2. So, i-multiply ninyo ito. Tapos, i-multiply rin ang 9 at ang 10. Tapos, uunahin natin yung merong x para mas madali na. Hindi awkward isulat. Nasa left side. So, 3 at x, 3x. Tapos, 9 times 10, 90. Okay? Pagkatapos, meron pang katabing 3. So, i-divide natin siya by 3. Divide rin natin siya by 3. Tapos, mawawala na itong 3 at 3 dahil magiging 1. So, ang natira ay 1x is equal to, ang 90 divided by 3 is 30. So, yan na yung answer natin. X is equal to 30. At yung second way, pwede rin ganito. 3 over 10 is equal to 9 over x. Kung titingnan ninyo ang numerator, isipin ninyo, ano ang ginawa sa 3? Bakit naging 9? So, makikita natin na ang 3 ay minultiply lang ng 3. So, ang 3 dito, minultiply siya ng 3. So, ang nasa numerator, multiplied siya by 3. So, ibig sabihin, multiplied siya by 3 over 3. Kaya siya naging 9 sa ibabaw. Bakit over 3? Kasi, hindi natin babaguhin ang fraction. So, ang 3 over 3 is the same as 1. So, para na lang 3 over 10 times 1. So, hindi natin binago. So, ang sa ibabaw naging 3 times 3. So, magiging 9 siya. 9 na siya talaga. So, ang 3 times 3 kaya naging 9 kasi equal naman sila, di ba? Ang kailangan mo lang gawin dito ay maging creative. Kung bakit naging 9 ang 3. So, ibig sabihin, minultiply siya ng 3 kaya naging 9. Tapos, makikita mo na kung ano ang x, 'di ba? Kasi dito makikita mo na ang 3 ay minultiply din sa 10. So ibig sabihin ang x natin ay 30. So ito makikita mo 9 over 30 is equal to 9 over x. So klarong-klaro na ang x natin ay 30 or 30 is equal to x. Kasi dito ka lang titingin kasi pareho na ang numerator. So, ang titingnan mo na lang ang denominator. Equal na naman itong 9 at 9. So, okay na sila. So, ibig sabihin ito must be equal also. Ayan, kaya ang x natin ay 30. Ngayon, depende sa inyo kung anong pamamaraan ang mas gusto ninyo. Depende sa inyo kung saan kayo mas komportable. Kung komportable kayo dito, ito na ang gawin ninyo dahil mas sigurado na hindi kayo magkamali. At kung ito naman ang mas gusto ninyong pamamaraan, pwede rin. Basta wala kayong nilabag na rules, pagdating sa dulo, makukuha ninyo ang parehong answer. Okay? So, example 3 tayo. Gusto nyong kopyahin? I-pause nyo lang ang video dahil i-erase ko na ito, okay? So, example 3. Tingnan natin ang example 3 natin.
So, kailangan lang na maging creative dito. Pero, para sigurado, kung kabisado niyo na ang cross multiplication na lang ang gawin ninyo. Okay, so example 3, dito tayo. Example 3 is 6 over 7 is equal to x over 4. So, i-cross multiply natin. Unahin natin yung merong x para nasa left side lang siya. Pwede rin naman na nasa right. So, depende sa inyo. Pareho rin naman ang answer. Ayan. So, unahin natin yung 7 at ang x para dito siya sa kaliwa. 7 times x, 7x. 6 times 4, 24. Ngayon, merong katabing 7. Ito, ibig sabihin 7 times x. So, gawin natin ang kanyang opposite. Divided by 7. Gawin rin sa, automatic na gawin mo rin sa right side para balanse ang equation. Okay? So, 7 divided by 7, mawala na yung 7, x na lang ang matira. So, ibig sabihin, ito ay magiging 24 over 7. Pwede mo ba siyang i-reduce? Ang 7 at ang 24, meron bang common na factor? Wala, kasi ito, pwede mong i-divide sa, ang 24, hindi mo pwedeng i-divide sa 7. Hindi rin sila common by 2, wala rin. So, yan na yung final answer natin. Okay? At medyo mahirap gawin ang pangalawang steps kasi hindi siya buo. Kung gagawin natin, ano ang nangyari sa 7? Bakit naging 4? So, medyo hindi siya buo. Kaya, pwede na nating iwan na ganito. Okay? Kung gusto niyo naman, subukan natin, pwede rin naman. So, tingnan natin. Paano naging 7, paano naging 4 ang 7? So, 6 ito, 7 ito, maging x over 4. Paano naging 4 ang 7? Ibig sabihin, nag-multiply lang ng, dito sa denominator, nag-multiply ng 4 over 7. At sa taas rin, nag-multiply ng 4 over 7. Paano ko nalaman na 4 over 7? Kasi, ang 7 naging 4. At kung i-multiply mo ang 4 over 7, ang 7 ay mawawala at ang 4 ang matira. So ito, mawala na to. So ibig sabihin sa numerator, sa denominator, 4 over 7 ang minultiply. At para balanse siya, mag-multiply ka rin sa taas para maging 1. Dahil 4 over 7 divided by 4 over 7 ay 1. Medyo awkward lang tingnan kasi fraction at pag fraction marami ang nalilito kaya dito mas okay na ito lang ang gawin. Mas okay na cross multiplication na lang ang gawin. Pero kung gusto nyong i-push na ito ang gagawin, pwede rin naman. So tingnan natin. So ang nasa ibabaw ay naging 6. Ito times yan ha. So pero gawin ko na lang dot para hindi kayo malito kasi meron tayong x dito. So, yan, times yan. So, ang nasa taas, naging 6 times 4 over 7. So, naging 6 over 1 times 4 over 7. Tapos, over 4 is equal to x over 4. Ngayon, ito sa rule ng multiplication, diretso ang multiplication, di ba? I-multiply mo lang ang nasa taas at ang denominator at denominator. So, ang mangyayari diyan, maging 6 times 4 is 24 over 7 divided by 4. Tapos, yung x natin, over 4. Kung titingnan mong mabuti, ang ating denominator na 4 at 4 ay equal na sila, di ba? Makikita mo, equal na sila. So, ibig sabihin, ang x natin ay 24 over 7. Ayan. Okay? So, depende sa inyo at madalas, lagi kong sinasabi, kung pwede ninyong iwasan ang fraction, iwasan ninyo. Kaya,
kung mas komportable kayo sa cross multiplication, I think mas madali ang cross multiplication dahil itong second method ay medyo komplikado kung maging fraction ang numero. Kaya kailangan alamin ninyo ang dalawang paraan. Okay? Example 4. Tingnan natin, example 4. Erase ko na to ha. Pinapakita ko lang sa inyo na pwedeng iba't ibang paraan basta wala kang nilabag na rules ay makukuha mo pa rin ang the same answer. Yan yung kagandahan sa math. Okay, number 4. Ayan, 1 over x is equal to 5 over 8.3. Okay. So, cross multiplication, kung gusto ninyo, pwede. So, unahin natin ito. Pwede rin na iba. Pwede rin unahin ng isa pa kasi pareho lang naman. Tapos, itong 1 at 8.3. Yan, cross multiplication. So, unahin natin ang variable. Sulat natin sa left side. So, 5 times x is 5x. Tapos, 1 times 8.3 is 8.3. Tapos, merong katabing 5. So, i-divide natin by 5. Divide by 5. Tapos, ma-cancel na dahil magiging 1. 5 divided by 5 is 1. So, x na lang ang natira. Tapos, 8.3 over 5. Yan. Kung gusto nyo pang i-simplify ito, pwede rin naman. So, gawin natin 8.3 divided by 5. Palaging nasa labas ang denominator. So, ang 8 ay 1. 8 divided by 5 is 1. 1 times 5 is 5. Tapos, maging minus yan. 8 minus 5 is 3. Tapos, kopyahin natin ito para hindi tayo malito. Ayan. Tapos, baba mo lang ang 3. 33 divided by 5, 6. 6 times 5 is 30. Minus 3. Add ka ng another 0. Baba mo dito. 30. 30 divided by 5 is 6. 6 times 5 is 30. Minus, wala nang natira. So, ang answer natin ay 1.66. Ayan. So, kung gusto ninyo yung isang method, pwede rin. Okay? Pwede. Gusto nyo ba? So, ito ay using cross multiplication. Yung isa naman ay parang maging creative ka lang. Tingnan mo lang kung paano naging 5 ang 1. Okay? So, gusto nyo subukan natin? Okay, subukan lang natin. I-erase ko na to ha. Erase ko na to. Okay? So, kung titingnan mong maigi, paano naging 5 ang 1? Ibig sabihin, minultiply siya ng 5. Okay? So, ganito. 1 over x. Paano naging 5? Ay minultiply ng 5. So, ibig sabihin, mag-multiply tayo ng 5 over 5. Bakit 5 over 5? Dahil sigurado tayo na naging 5 ang 1 dahil minultiply natin siya ng 5. Pero dahil kailangan gawing balanse ang ating ginagawa, kailangan rin natin mag-multiply ng the same number sa denominator para hindi mo binago ang problem. Hindi mo binago ang left side. Okay? Kasi ang 5 over 5 is 1. So, 1 over x times 1 is 1 over x. So, hindi mo binago. Okay? Kaya siya maging 5 over 5. Okay? So, anong mangyayari? Itong sa left side, magiging 5. 1 times 5 is 5. Itong sa baba, magiging x times 5 is 5x. Tapos ito naman, magiging
5. Kopyahin lang natin, wala tayong binago. 8 over 3. At ngayon, kung titingnan mong mabuti, itong 5 at 5, pareho na sila. So, ibig sabihin, ang 5x is equal to 8.3. Ngayon, pwede mo siyang isulat na 5x is equal to 8.3. 5x is equal to 8.3. Tingnan mo. Napunta tayo dito, di ba? Balik tayo sa ating second step sa kabila. So, ibig sabihin, pareho ang kanilang answer. Kasi pareho lang dito. Ito ay kapareho dito. So, magkakaroon rin kayo ng parehong answer. Diba? So, depende yan sa inyo. Kung mas madali sa inyo ang cross multiplication, gawin ninyong ganito. Kung mas gusto nyo ito, gusto nyo maging experimental, kung mas gusto nyo maging creative, pwede rin naman. Depende sa kung saan ang mas naunawaan ninyo, saan ang mas komportable. Okay? Example 5 tayo. 6 lang itong example natin. Okay? I-erase ko na to. I-pause ang video para masulat ninyo ng maayos kung gusto ninyong kopyahin. Okay? So, example number 5. Maganda itong magkaroon tayo ng practice kasi maganda sa math ang paulit-ulit na mag-solve kasi diyan mo ma-master kung ano ang pamamaraan. Okay? Example 5, meron tayong x over 4 is equal to 7.2 divided by 2. Okay. Okay, so cross multiplication tayo. Yan. At yung isa, ang 7.2 at ang 4. Yan. Parang butterfly. Okay, so, unahin natin isulat ang merong x. So, 2 times x ay 2x is equal to 7.2 times 4. Ano ba yung 7.2 times 4? Yan, 8. 4 times 7 is 28. Count the decimal places. 1. 1. So, 28.8. Dito tayo. 28.8. Tapos, meron pang kasamang 2. So, divide natin siya by 2. Divide natin siya by 2. So, mawawala ito. Matira ang x is equal to. So, 28.8 divided by 2. Divided by 2. 2 divided by 2 is 1. 1 times 2 is 2. Minus. So, 2 minus 2 is 0. So, baba lang natin itong 8. Ayan. 8 divided by 2 is 4. Dito yan. Tapos, itong dot nasa dito, sa itaas. Kailangang nakalinya. So, 4 times 2 is 8. Tapos, minus. So, yan, maging 0. So, baba lang natin ito. Pwede namang isulat ang 0, ganyan. Pero, madalas, pag nauna ang 0, hindi na kasi sinusulat. Pero kung gusto nyong ilagay, pwede rin. Pero sa final answer, tanggalin nyo na yung 0. Okay? So, 8 divided by 2 is 4. 4 times 2 is 8. Yan. Remainder, 0. So, ito yung quotient natin. 14.4. So, yan yung answer natin sa x. Ngayon, kung gusto niyo namang subukan yung isang paraan, gusto niyo bang makita yung isa pang paraan? Okay, tingnan natin. Tingnan natin. I-erase ko na to. Okay. Yan. So, yung isang paraan, tingnan mo lang kung paano nagbago yung isa. Okay? Oops. Ito. So, paano naging 2 ang 4? So, x over 4. Tapos, naging 7.2. Naging 2. So, paano naging 2 ang 4? So, ibig sabihin, dinivide ito. Divided by, anong dinivide? Divide by 2, di ba? Para maging 2 ang 4, divide natin siya by 2. Divided by 2. At dahil nag-divide ka sa denominator, gawin mo rin sa taas para
balanse, di ba? So, divided by 2 para pareho sila. Okay? Dahil 2 over 2 is equal to 1. So, ito, parang 2 over 2 lang siya, ganyan. Nag-divide ka lang ng 1. Okay? So, ang mangyayari, ang 4 divided by 2, dito sa baba ay naging 2. Tapos, ang x over 2, or x divided by 2, ay naging 7.2, tapos 2. So, makikita natin na ang denominator ay pareho ng 2. So, ignore na natin ito dahil pareho lang naman sila. So, ibig sabihin, ang numerator natin ay x over 2. X over 2 is equal to 7.2. Diba? Galing sa numerator. Galing siya dito, oh. Itong dalawa. Yan lang sinulat natin ng mag-isa. Okay, 7.2. So, ano mangyayari? So, 7.2. So, pag nag-multiply tayo ng 2, para tanggalin yung 2 dito, maging 2 times x over 2. Tapos, nag-multiply ka ng 2 dito sa kabila, mag-multiply ka rin ng 2 sa right side. So, makikita ninyo na itong 2 over 2, mawawala na ito kasi maging 1. So, x na lang ang matira. X na lang ang matira dito. Tapos, ang 7.2 times 2, 7.2 times 2, yan, 2 times 2 is 4. 2 times 7 is 14. Count the decimal place. 1, 1. So, you have 14.4. So, pareho ang answer. So, makikita ninyo na mas mahaba ito na pamamaraan. Kaya, mas mainam ang cross multiplication. Ang iba kasi nalilito sa cross multiplication, kaya pinapakita ko lang sa inyo ang ibang paraan. Hoping na kung hindi ninyo makuha itong cross multiplication, baka mas mag-click sa inyo itong ibang paraan. Pero, depende yan sa inyo kung ano ang mas komportable sa inyo. Okay? Pero pag makita ninyo, pareho ang answer, di ba? Erase ko na to at i-pause nyo lang ang video kung gusto ninyong kopyahin. Okay, erase natin. Last example. Sample 6 na tayo. Okay. Meron tayong 2 over 6.5 is equal to 2.7 over x. I-cross multiply na lang natin. Ayan. Tapos yung isa, ito. Okay. So, meron tayong 2 times x, 2x. Tapos, 6.5 times 2.7. So, 2x is equal to 6.5 times 2.7. 7 times 5 is 35. Carry 3. 7 times 6, 42. Plus 3, 45. 2 times 5 is 10. Dito natin ilagay sa pangalawang linya. So, 2 times 5 is 10. So, carry 1. 2 times 6 is 12. Plus 1 is 13. Tapos, i-add natin. Ito, baba lang natin. 5, 5, 7, 1. Count the decimal place after the point. 1, 2. So, 2 numbers. 1, 2. So, ang answer natin, 17.55. So, dito tayo. 17.55. Ayan. Okay. Ngayon, meron pang kasamang 2 ang x. So, divide natin by 2.
divide by 2. X is equal to, divide natin, 17.55 divided by 2. 1 divided by 2 cannot be. So, move on tayo sa pangalawang digit. 17 divided by 2 is 8. 8 times 2, 16. Minus. 17 minus 16 is 1. Baba natin, ang decimal point, dito rin natin lagay. Tapos, baba natin yung 5. 15 divided by 2, 7. 7 times 2, 14. Minus, magiging 1. Baba natin yung 5. 15 divided by 2, 7 again. 7 times 2 is 14. Meron na namang 1. Mag-add pa tayo ng 0. Baba natin yung 0 dito. So, 10 divided by 2 is 5. 5 times 2 is 10. So, wala nang remainder. 0 na ang remainder. Okay? So, ang answer natin, 8.775. Okay? Mag-iwan lang ng comment sa baba kung meron kayong mga suggestion na topic na gusto ninyong gawan natin ng videos. Okay? Maraming salamat! Tingihasa ang iyong galing, marami pa tayong matutunan. Geometry, algebra at iba pa sa lingwahe, English, Tagalog, Bisaya. Ikaw ba ay nalilito? Hindi ka sigurado sa sagot mo. Huwag kang mag-alala, andito kami para tulungan ka sa MathGaling. MathGaling, halika na at matuto sa MathGaling. MathGaling, MathGaling, sigurado hindi ka na mahihirapan pa sa MathGaling. Halika na at matuto sa MathGaling.